Oh, Pita kayo ko pa masabi, kaya nag-apply na ko. parang ako sa diri good. Naunsa na na sakyanan. Bi, itad ko. Mga dami dili. Ito may Rita. Asa naman ka? Nakapusap ko na ito sa sakyanan. Ito na ko. Hoy! Ay ba, hot na yung bugas. Ano sa mapod ka? Amo adi ay. Ha? Amo ha? Mura, hot doon? Ato, yung sakyanan. May agi na. Ilan. Sayang. Sayang kayo. Saan na rin? Ang sakyanan. Ilan, tinirang bukasan mo yung nakaingon. Kung ka nakaingon ba? Matay po ka datong panungutanan. Ha? Di na lang kumadayon eh. Oo yan, tabuha. Wala tayo kapakasay. Ano yung trabaho? Ngayon,